Oo, ito labi sa akin juga. Ayun na, magluto ko. O makuki sa akin mo kasi hindi kami paano. Lagba mo, mamaling kita po. Ay, nani ni. Manara. Ay, ni pala, sakto. Pamida mo ata yan. Feeling ko pintamida. Ito na mamalingki ka namin, kami gagastos. Nani ni? Community pantry. Ah, yakin tang yung TV ni. Sa barangay community pantry na. Itong kumakaw ka, hindi mo gano'n. Ah, so pamit dayan. Pamilyan. Ito na mamalingki ka na. Oo, pamida pala. Ting gulay, ting noodles. Pwede kumama sinalo, makakawala dito. Oo. Pala pwede tang kumao. Kumanak mo. Maggulay pa na mo karang anak mo. Chapsud. O yan. Ano man, kung tama man. O sige ko naman lang yun. Po yung pagpakbit. Alata lang tatagin. Wow. Yan, nandala tayong Shopee ng noodles. Wala mo ganun dyan. Oh, yan. Ikaw mo gagastos. Pwede naman kumuha, no? Opo. Ako naman ako din, yan. Oh, pwede na rin dyan ito. Thank you, na. Oh, pwede na rin dyan ito. Thank you, na. Libre daw. Kita mo, may Dami ba? Uy, parin Hoy, bulo, magdala magdala ng pari. bulo. Mamalibig kita. Ay, Diyos ko mami, Mamila, nakikita kulang ko mo naman. nakakita. Huwag kayo kinamana kayo. Ano kami po? Diyos ko, bisan nyo ng kito. Kanyara ko man yung Mamalingki kami yung kalibre kito. True. Sumala na pala. Ayot gisan do, balada yata grocery. Ito talaga mag-asawa renta. Kimuadang naman, balatag grocery. Ini. No yata ang kargol pangangailangan, duray. Kingadang ni gulay, alas siguro sustasya ng katawan. Wow. Anya pa si Bayo po, pakiusap, karen pong kuma at saka karen pong mamye, kumako mo po karen kailangan nyo, at mamye ko po karen agyuyo. At yung tao pong community pantry, kani pong barangay Talabastagan. Burimi po na makapaglagay tapong community pantry king ega na ganang sitio po kani barangay Talabastagan. Isaup-saup tao po king epidemya ngayon.